Magandang umaga. Dito naman po tayo sa ating kusina ni Mang Rick. Ito po ang ating menu. Taiwanese Porkchop with Java rice. Ito po ang lahat ng mga ingredients. 2 kilong pork, seasoning, garlic, 2 red onion, onion string, cilantro, black pepper, Atsuete, baking powder, breadcrumb, flour with green peas, oyster sauce, lemon juice, mantika. Ito po, mantika. Ang una po natin gagawin, pakuluan itong 2 kilong pork. Na po natin sa kumukulong tubig. Yan. Ito po ang mga ingredients sa pagpapalambot ng ating pork. Onion string. Red onion. Ito po, 1 tablespoon. At ito pong seasoning. Ito pong garlic. Konting asin. Papukuluan po yan ng isang oras. Simulan na po natin ang paggawa ng Java rice. Ito po ang unang step. Anato uwin. Gagawin natin ang anato uwin. Lalagay po natin ang Atsuete. Luto na po ang ating anato uwin. Sasalain po natin para yung mga buto-buto hindi mapasama. Umpisa na po natin ang Java rice. Anato uwin. Garlic. Sunod po itong rice. Ating black pepper. At itong onion, green peas para maluto. Lagay natin ng cilantro. Konting seasoning. Salt. Mga 15 minutes.
umpisahan pa na po natin itong ating pork chop na ipa-fry. Iwain na po natin. Ito na po, umpisa na natin ang pag-marinate ng black pepper. Then, ito pong garlic and seasoning. 1 tablespoon brown sugar. Oyster sauce. Calamansi juice. Ito po. Marinate po natin ng 5 to 10 minutes. Ito ng breading. Itong ating itinaghalong flour and cornstarch. Baking powder. 1 kutsara lang po. Then, kalahating kutsarang black pepper. Water. Kaya na po natin sa ating marinated na umpisahan na po natin ang pag-fry ng ating pork chop. Ito po ang mantika. Mag-start na po tayo na mag-fry ng ating pork chop. Ito, papaikutin natin sa breadcrumb.
Bang subsugan ni kamu. Sadi na ako doon. Sadi ka. Nampis na. Tingin tayo hello. Hello naman na. So, ay, ano man tawag dito? This is Taiwanese Porkchop with Java rice. Tara. Happy 1,000 subscriber. Parang layo na ng camera. Wala kanina. Ayan! Wow! Our sauce is yan. Gravy sauce. Sa'yo yan kasi maliit. Java rice. Get, tinidor pa daw na usad. And pork chop. Wow. Baby, shout out na. Tawag na. Crunchy pork chop. Sino may birthday? Shout out mo. Kantahan mo, kantahan. Oh, kasya na lahat. Magbabati ba tayo ng happy 1K? Happy 1K, Mang Rex. Salamat sa lahat ng sumusuporta. Thank you for all the support. Ang sarap ng pork chop. Pagkain natin. Okay. Happy 1,000. Salamat sa mga nag-subscribe.